Ano pa? Japan Home Center. So, maghanap tayo dito ng mga organizers. So, 55 lang pala itong ganito. Ang ganda. Great gusto, Lord. Oh my God. Para akong atakihin sa puso pag nandito talaga siya sa mga plato eh. Gusto ko ng ganito, guys. Magkano ba ito? Ba't ang mura nito? 66. Ito pa. Ito yung 66. Ang liit. Ayan. Ayan. Yung itsura niya. Ganyan siya. So, ano siya? Hello guys, it's Christine. Welcome to our family budget. So, today is, samahan nyo akong mamili. Actually, namili na ako kahapon. So, today is mag-haul tayo. So, ito yung napamili ko. Ouch! Kahapon. And bago tayo mag-haul sa pamili ko din, I'm so excited na share yun sa inyo. And yun. So, panoorin nyo muna yung kahapon na pamimili ko. So, bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe kayo sa ating channel. Click mo nilang subscribe button at saka yung bell button sa baba. Ngayon na, as in now na. And yun, please like this video kung magugustuhan ninyo and comment kayo sa baba kung ano yung mga gusto nyo gawin ko ng mga videos dito sa channel natin. Panoorin nyo man yung mga nangyari kahapon bago natin i-haul ito ngayon. Okay? Japan Center. Maghahanap tayo dito, guys. Alisa pa. Tingin-tingin tayo dito. Nani siya? Nani pa? Zero kay? Ha? Zero. Simul zero. Pakaalang. Meron sila mga ganito. 2 for 88. Pero hindi ko kasi bet yung ganito. Ha? Pitchel. Ay, di ko ano eh. Ayoko niyan. Maghanap ako ng ano guys, ng hook. Here. Ang liit lang kasi dito ng ano. Ayan. Hello guys! Nandito tayo sa Japan Home Center. So maghanap tayo dito ng mga organizers. So, eto yung mga ano nila. Maghanap tayo. Vinyl. Kano itong ganito? 88. Tablecloth. Ay, anak. Ayan. Ito. What is this? Cooling rack. Yun naman din sila yung mga coloring books tayo. Oh, faster. Ito. Pa dapat ingunahan eh pa oh. Ano? Pero kung gusto na kumunta ko ng hindi ito siya ma-move permanently ka nang makon inani baka na bitaw na ingunahan niya. Nang hindi siya ma-move good. 99. Water pa ba? Dapat water? Yan na siguro. Grabe. Ang cute nito ba? Sobra ba? Wow, amazing. Pero meron palang ganito para hindi ma-deform yung bra. Tanulaan mo ba? Ay nako. Ito na naman. No, hook ko. Wire sang. Ay, sorry. Ito may mga hook dito guys. 3 for 88. Tatlong ganito 88 na. Ito yung ganito kaliit. Kano kaya to? 2 for 88 to. Ayun. Hindi kasi yun yung pakay ko. Yung pakay ko talaga nandun. Dito guys, oh, merong mga ano dito eh. Hindi ko bet yung mga ganyan. Ito mga paper files. How much is this? 29. Tingnan nyo dito guys. May tinda akong ganito na dito. Sa akin 21 lang eh. Dito 99. 99 pesos.
Kani pa sa mga baso pang oh. Nara siya. Mutang rin mo diyan. Nani mo pa? Nani sa din mo ko yung makulit ko ba? Yan yung gusto kong bilhin guys. Yan. Medyo maliit lang kasi siya. Kaya hindi ko alam kung tama pa siya. Ayoko kasi ng ganito eh. Yung may ganyan. Gusto ko yung plain. Kagaya niyan oh. Plain lang. Ito din guys oh. Meron silang ganito. Pero red lang yung ano niya. Meron ding maliliit. Magkano kaya itong maliit? Yung sa ibabaw 99 eh. Ito siguro mga 66. Ito yung mga gusto ko guys. Yung ganito. Mahal pala to. 288. Tapos ito. Mahal pala to eh. 288. Mahal pala to. Kasi glass nga siya, diba? Pero gusto ko ng ganyan. May ganito pala guys, oh. 138 lang. Ayan siya. 138. Oh my goodness. 288 na. Ito guys, oh. Bakit? Upgrade ko yun. Ano palit man din na? Gato na lang pa. Yun yung bibilin ko. Hupas ang cereal, ana. Gusto ko din to pa, oh. Nakaimanit ah. Pa? Problema na kung si Hagrid makuha ang cereal. Ano ba? Sa mamay ko, may shrink ka pa ni. Nga gamay. Kaya eh. Airtight. Ma. Igong ka mo? Ako daw. Nakaimanit ah. Kaya na lang pa. Ano? Ikaw. Ba, ako daw. Hoy, hoy. Mapapa lang. Kaya ano, bitaw, makahadlo ko sa imo. Kaya makasala ta. Kaning gamay, pila ning gamay? Sa format. Sugar. Sugar? Sa sugar. Pila ni siya? Excuse me. Pila ni siya, ma'am? 88. 99 lagi na ko. 66. Ito pa. Ito yung 66, ang liit. Ayaw mo. Tingnan mo. Diyan siyang maliit. Airtight, manggod siya. Muna siyang mahal. Ayan. Gusto ko siya guys kasi sa sugar. Ay, sa sugar. Sa mga half kilo. O 1/4. Ma, para sa... Wala, dagko. Dagko, ang misuring. Na! Una na ko mani ba? Ma! Gani. Struggle is real ako dito guys kasi si Hagrid nagkaano siya dito. Nakainis. So tapos na kaming mag-ano guys sa mili. Tapos titingin ako ng mga measuring cup kung meron dito. Actually nakabili na ako. Ay, wait. Yan lang ka. Wait, yan lang ka. Ito yung hinahanap ko na ano yung mga ganito. 55 lang pala tong ganito. Ang ganun ta. Unfair. Ano? Airtight talaga na. Hagrid, Diyos ko Lord. My God. Para akong atakihin sa pizza kung nandito talaga siya sa mga plato eh. Para bang Diyos ko Lord. Oh my goodness. So, ito tayo dito. Ha? Ito sa pixel mo? Okay. Gusto si Rin, di ma? Ha? Ano plastic? Mami! Oo, mag-grocery. Ay, hindi ito grocery. Tingin tayo ng mga measuring cup. Doon tayo pa, be. Plastic o ano? Plastic ang gusto mo? Mahal yung stainless. Diba, mahal na stainless? Hindi. Tapos meron akong gustong i-DIY na basket na i-decorate ko dun sa ano. Ang ganda dito guys, oh. Ang ganda. Gusto ko yung mga ganyang kulay. Mama! Mama, gusto si Rin.
Ay, dili pa. Wala pa man grocery. Nag-buy pa man tao gamit na ito. Dili. Diba? What? Wow, kami. Kapit chill pa nga. Itong white lang pa, oh. Ma'am. Hanap tayo na measuring cup. Hi, guys. Say hi. Ano pwede ito? Kay kulayas lang ako sa balay. Layas na daw siya pa. Timan na. Ay, eto. 129 yung ganito. Pero ang pang tanong kung hindi ba siya madaling mag-scratch. Grabe. Ang laki naman ito. Grabe. Paano to?